Hello guys! Welcome to Music Avenue. Ngayon i-unbox ko at i-demo ang Yamaha Psr E363. Pero bago yan, may mga onting tips ako ibibigay sa inyo kung bibili kayo ng inyong sariling keyboard. Una, kung bibili kayo ng keyboard, hanggat maaari ay sa mga seller na may physical stores sa mall. Pangalawa, siguraduhin ninyo ang inyong binibili ay mayroong warranty. Para kung may mga di inaasahang problema, ay pwede niyong ipacheck o ibalik ito sa seller. Ngayon, i-unbox ko naman ang Yamaha Psr E363. Ang laman ng box ng ating keyboard ay ang kanyang warranty, power adapter, music rest, at manual at ang kanyang keyboard. Ngayon, i-demo ko naman sa inyo ang ating keyboard.